Ang sama ng panaginip ko kagabi. Sinasakal ko rin yung asawa ko. O, napatay mo? Hindi ginising agad ako Kasi hindi na raw siya makahinga sa sakal ko Mali yun. Bakit? Kasi she shouldn't disturb the natural course of the unconscious. Ganon? Next time, tatapusin ko panaginip ko. Oh, hard day sa office, Harvey? Pagod, antok, the usual. Oh, you should take a power nap. Nag-request na nga ako ng sofa bed Kaya nga sabi ng management, para ko raw kinonsinti yung katamaran dito sa office. There's a way around it. I can hypnotize you. That way, inside you're sleeping, pero your body is still responding to the work of the day. Marunong ka mag-hypnotize? Oh, tao, ahas, kahit ano. Hindi ba dangerous yun? Oh, you will feel nothing. Look into my eyes. Surrender your faith in me. Ivy! Liga na! Shh! Natutulog siya. Hinipnotize ko kasi. Kaya yung conscious mind niya, naka-switch off. Talaga? Harvey! Psst! Harvey! Pork chop! Lechon baboy! Bochong! Huwag mo Bochong! Bochong! Actually, marami kang pwedeng pagawa sa kanya. Ha? Oh, kaya lang, Talaga? be careful. You mean? Wait, I have to test this. Oo. Yeah! Bark like a dog! Meow like a cat! Meow! Moo like a... Tama na. Gisingin ko na siya. Ang galing mo talaga, Serge. Paano ba ginagawa yan? Dali lang yun. Pagka patutulugin ko siya, sabihin ko, tulog na. Tapos pag gigisingin ko na, sabihin ko, gising na. Oh, tama? Jason, ginagawa mo rin. Search, okay ang feeling ngayon, ha? Eh, sabi ko na sa'yo. Bakit di mo subukan kay JC? Hindi na. Ako lang. Sandali. CR lang ako. Dali. Ang galing mo talaga. Diba, wala siyang matandaan doon sa ginawa natin, ano? Uy! But wait, I'm warning you, ha? Whatever you do not say the word switch. Switch? Kasi pag nangyari yun, magkakapalitan kayo. Oh, atin-atin lang to, ha? Never say the word switch. Switch, okay. Ay, nakita mo ba si Harvey? Magla-lunch kami Ano? Lunch tayo? Oh, sure. Sigurado ka? Wala ka bang schedule? Akala ko ba kapag-switch ka kay Silvio? Oh, ano nangyari dito? He looks like a dog. JC, okay ka lang? JC! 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 Yeah! JC, tumayo ka na dyan! Ano ba nangyayari sa'yo? JC! Mamaya halika na, tumayo ka na! JC! Pambihira ka, Alam niyo na yung problema to switch na to.